See? Sarado yan. Seal. Seal to seal. Okay. Let's start. Kaya kailangan mo ng patience. First, ito, chocolate. This is my favorite color, gray. Let's open it up. Let's open it. Now, buksan natin, okay? Buksan natin ito. Face mask na ito. Yan. Buksan na siya. Alright. Same as kanina. Ayan. Okay naman. So far. Okay, next. Ito naman. Color blue. Open natin. Alright, color blue. Hindi pink, hindi gray. Just blue. Color blue. Alright. Maganda ang kulay niya. Lively. At saka healthy. Alright. Buksan natin yung one. Alright. Amuyin natin kung mabango. Alright. Mabangong, bagong bago. Hindi recycle. Okay siya. Suotin sa hindi. Hindi sa ito. Alright, next. There pa dito. Okay. Oh. Masco rin. Yan. Masco face mask. Ear loop type, right? Ear loop. Yung kanina, KN95. Ito. Buksan natin. Mga amigos, mga amigas. Sama natin yung mga buyog. Lagi niyong tatandaan mga lodi, pag nag-unbox kayo, huwag niyong kalilimutan gumamit ng gunting. Alright. Ito yung laman ng protective ear loop type. Ito pala yung ear loop type. Kulay niya ay violet. Violet na light. Amoy natin. Amoy bago. Talagang hindi pa ginamit. Next! Ito naman tayo sa ito parang ordinary lang pero at least makakatipid tayo. Ayun. Ordinary din yung pagkakabalot pero yun guys, Masco pa rin yung brand. Ewan ko kung makikita sa video pero Masco pa rin yung brand. Saka gusto ko yung Masco kasi branded siya. Open natin. Gunting. Check natin yung quality. Okay. Ito yung quality.
siya guys, pero mas manipis siya kaysa dito. Pero ito is premium, ito ordinary. Manipis siya pero okay pa rin naman. Okay pa rin yung quality niya. Next. Brand ito is Masko pa rin. Madali lang buksan. Yan. Hindi siya Masko. Ito, walang brand. Alright guys, thanks sa panonood sa aking unboxing and more videos to come. Just don't forget to hit the like button, the notification button, share, and don't forget to subscribe to my channel. Goodbye! 1, 2